TV. Today, kakain po tayo ng laing, pritong liempo at galunggong. Siyempre rice, Meron po tayong pangimagas. manggang hinog, tsaka orange. Kain na po tayo. Sabayan niyo po kami mga ka-foodie. Kutsara Yes. natin. Andito yung kutsara. Saan? Sandali lang. Gusto ko sa galunggong yung Yung- malutong. Sa unang-unang kinakain ko sa galunggong yung ulo eh. Ay, Oo. Sarap kaya. Tapos Tikman sa natin sauce ito sa lahat. suka. masarap na laing mo. Unang Favorite ko subo rin. para po sa inyo mga ka-foodie. Pampa. Kain na po. Bibigyan kita. Bibigyan ko siya. Kasi ako binibigyan niya din ako yan. Bibigyan ko rin siya. Ayaw mo akong subuan. Ayoko. Kasi yung mga kaibigan Syempre kasi yon mag-asawa, yan. Unang subo ng laing para sa inyo, kapudibi. Subuan mo lang naman ako eh. Bawal. Bawal. Mm-mm. Sarap. Ito, ulo. Sarap pala. Ulo, malutong. Malutong. Dito sa amin, kahit makulimlim na, pinapawisan pa rin ako. Yes. Ang sarap ng pagkaluto ng laing. No? Ano? Ang dami niyang gata, yung laing namin. Tapos nilagyan siya ng pork po. So, sa suka yung dalawang masarap. Ah. Sarap nga. Pinakurat yung suka namin. Naririnig nyo yan? Ang dami namin alaga, guys. Wala rin kami alaga dito sa bahay. Pusa, aso, tsaka ibon. Manok. Manok, tsaka bilbe. Kapag wala na kami mukbang, yun na yung mumukbang namin, mga alaga natin. Makain ka ba ng ibon? Yeah. Ha? Hindi. Ikaw kumakain ka. Oo, kumakain ako ng ibon. Ibon, yung malaking tok-tok. Suka. Malaking tok-tok. Toka pala yun.
Kumakain ka rin ng ano? Daw gusto mo yung ano taba? Ay, oo, ang laki ng taba. Para sa iyo yan. Kumakain ka ba ng ano? No? Ng manok? Ah, kaya kong biya. Taba. Balat. Sarap ng pagkaluto ng ano. Lain. Ulo. Taba, oh. Lapit mo, pakita. Kapal ng taba. Ayan, oh. Ito yung masarap. Ganyan. Ano yung tubig? Ayun mo. Mm-mm. Ang hilig mo pala sa Gigi, ah. Alam mo yun na. Ang gusto niya sa isda, Gigi. Lahat ng isda gusto ko. Ah, Pati sirena. ay! Wala tayong mahuli na sirena. Nasaan sila? Nasa lupa. Mga sirena. Tingnan mo ako, katabi mo pala yung sirena. Malaking sirena. Mm-mm. Matanda na sirena to. Ito gabi yun. May gabi yung ano. Meron din siyang bunga. Oo. Gusto mo pang kanin? Ano? Parang busog na ako. Oh. Masal na yan. Oh. Gusto mo yung baboy? Mm-mm. Sarap. Bakal yan. O para sa'yo naman yung Gigi. Gusto ko sa laing yung medyo mahanghang. Diba nga, masarap yung laing pag mahanghang. Tingnan yung kapal ng paa. Mamayang gabi tataas yung presyon ko niyan. Alam mo na, magpapabibi ako sa'yo. Oo, yun.
Kapag daw maulan, masarap daw uminom ng ano, Yung- alak. Pag umuulan. Dahil masarap kumain ng lomi. Yun naman pala yun. Guys, dito lang ay yung malapit lang dito sa ano, Lubao. Order na po kayo ng lomi. Yung taga ibang bansa. Magluto na lang kayo. Oo, magluto na lang kayo. Yung mga friends natin sa ibang bansa. Wala nang rice, papakin ko na lang siya. Masarap na. Tubig. Hmm? Wala pa. Hindi ko abot yung pan ng ulam. Kasi Diyos ko guys. Papakin yun. Sarap na ano. Ito ba rice? Ayoko na. Wala ka. Gusto mo. Ayoko na. Ito. Tignan mo pa. Sayang niya. Ay! Natignan mo na. Nagbigahin na ako. Kaya suka. Sarap na suka. Sayang. Kawawa yung isda. Sarap. Paghimagas na lang.
Sarap na. Kainin mo yan, pang vitamin C. Matamis. Para ay. Oo, kaya pala nag-dilaw tayo. Hindi. Patsyampahan lang. Na may mangga. Ano may mangga? Tama. Sarap na mangga. No. Pati balat sa mama. Sobrang sarap. Pati balat. Nakain ko na. Ano to? Ngayon na lang. Ano? Yung na. Ah, Panahon ba na ng mga ano ngayon? Tissue. Ayan, tissue ako na. Mangga. ay, mga ka-foodie, abangan niyo po yung collaboration namin na Oo Bioco nga. Food Treat. Yes. At saka kay Pretty Ricky Vlog. Ayan. Malapit Abangan na. niyo po yung mga soon. collaboration Yan. namin. Shout out po sa inyo. Shout out. Tsaka kay ano? Ano? Kay Discarding Basic, oo Basic. nga. Ayan. Hello po. Discarding Basic. Basic. Shout out po sa inyo. Sige po, babay na po kami. Maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.